Mas naglawak lang hilingon. May tulong sakay. Solido ang tinduga. Bago na buhaya sa court. Leather kang bola. 5 Dragon Ball po ang yaon lingding. Pugagay siya sa mga labot-labot. 200 pesos outright discount. Yan lang po yan na opening day. September 24. Tara, yaw kita. Feeling ng babae pababa. Pababa ng pababa ng pababa. And she know how to dogin malala. Hanggang kama ganun din yung ginawa. Puro kami Yan po ang museo ni Robredo. Dati po ning Civic. Tapos yan, Kalabaan kang Taal Avenue. Yan, pinapahiling ko lang. Tayo po ang sarong major landmark para mas madali po nindong mahanap ang bagong lokasyon po sa itong tindahan. Ini padayang dang na ni. Ini man pa City Hall na. So pag balyo mong pedestrian lane, balyo ka na naman yung pedestrian lane, diretso lang. Yan, may BG Tower dyan, may mga bandal ang gate, Villa Caceres yan. So may mga patterning, mga sapatos na kamas-kamas, yun na po yan. May signage kita, kaso dahil pa na wire, putol pa. Siyempre parihingan tani, mga customers na. Yung arrival yaon po ining signage na ni. Tara, log kita. Yan, ang glass po, sliding, pawala, para makalaog, data po itulak. Almost the same lang kang dating kung anong ugwa. Mas naglawak lang hilingon kasi may taas na kita. Same amount of sapatos, mas dakol nga lang this time mas malawak, mas maaliwalas ang pagmati. Kaya yan, mga sapatos na bagong abot, gabos po na nasa baba digi, new panigurado magagayon ng kalidad niya. Inayos ko po ini per category. Siguro ining first row, yaon digdi si mga bihirang mag-abot. Second row, ini si mga branded. Ini pong third, fourth, fifth, sixth, ini pong mga nasa tao. More on China brands na pang basketball. Antalining, Pick 361, Rigorer, yan po ang brands na nasa Tahaw. And yan nasa puro po kong Golden Rock, mga J1 tapos mga Dunks. Ang lalaki pa rin po ini pambabae, yan po nasa pinaka-Tahaw. Ini po halo na running tapos pang basketball, randomized na po ang arrangement dyan sa left side. Tapos pahiling ko lang din ang rules of engagement. Yan po ang sa may pagyanan, may mga bola din kita dyan. Pagsakat, yan, may show anatomy kita dyan para aramin doon anong parts ng sapato. Mayaman masyadong exciting digdig, kadaklan mga So, idiyo, ang presyuan digdigan sapatos, 99 pesos lang po. Ang iba kaya dyan, may mga issue na po talaga. Pag maparaan po kamo, pwedeng paraanan. May mga pambabaeng bags din po kita pero di ko pa na-display kung anong oras. Anong mga dapat ang abangan na sapatos? May raon yun. Ano nakaka-excite ang new arrivals? Sige nga, may tulong sakay. Bihira nga ni magkaigong sarong sakay. Ngunyan tulo pa. Tapos inigaro siya collaboration kang 361 sa kagandam Masyadong futuristic. Ganitong Converse kakaiba. Extend na parang holographic yung design niya sa gilid. Yan, digdiyo pala. May D-Rose kita. May D-Rose na naman. Damian Lillard. Grabe yun. Yan, pataas puro na po ni Lebron. Tapos may sarong pick digding solido ang tindugan. Size 11 po ini. Ay, size 10. Size 10 from pick. Bagay po ini sa mga big man. Mga Lebron kitang araw gani. Tulo po yan. Size 11, 10, and 12. Tapos ining Kyawdan battle na ni. Grabe. Bago na maray. Pikintab ba? Air Soul. Kapansino ning antang sapatos na ni. Gayon. Aaron Gordon. Solido. Andrew Wiggins. Si mga pick na arog kaya. May Alex Caruso. Solido din. Grabe. Magayon ng kalidad gani. Mismatch na way do. Garo siya nga patusok-tusok ang buhaya sa likod. Garo bagay ni sa mga buhaya. Garo talaga siya pang buhaya. No? Buhaya sa court. Leather kang bola ang ang upper part niya. So yan, nakaabot na kita digdi sa mga Dragon Ball. Saro lang nga ning magabot sa sarong new arrival, big deal na Pero igdi, 5 Dragon Ball po ang yaon digdi. Pag-aragawan na lang po nindo kasi diba, dakulon sa tuya mga aking 90s, mga batang 90s. Kaya actually pag-arog kaya ng likod, pag may maumbok na arog kaya yan. Hindi naman mga lokat na J1 tapos mga SP. Yan, para may idea ka mo kung anong posibleng magustuhan nindo dyan. Yung mga J4 na arog ka ni J1, SB Casino, Cortez, may CDG. Sabi ka nga ko kadiri daan yung Converse na ni Kuharang. May pubiyagay dyan sa mga labot-labot. Chanel. Tapos yan, pag-abot po sa pricing, day man po kami nagbabago sa pricing. Parehas lang kami kan dati. Around 1,000 lang po kadaklan dyan. Mga high-end, approximately around 1,500. Mga best of the best ang quality. So yan, dahil man po kami naglalabaw sa 2K. Tapos since opening po ini, magkakayo kitang maurag na promotion. Gabos pong sapatos na 1,000 above, 200 pesos off, 200 pesos outright discount. Sa mga sapatos man na 500 to 1,000, babawasan ta siya ng 150 pesos. Bawa ning Big 3 kang Quick kang 361.
950, 800 pesos. Mga sapatos man po na 500 below, usually ang pa yan digdi sa mga pambabae. For example, yung sapatos na ning Vans, pang aki 350, magiging 250 pesos na lang. So yan po ang mechanics kan sa itong promotion ngunya na opening, and ngunya na opening lang po yan, dahil na po yan mauulit na new arrivals automatic may discount. Masakit po yan mangyari kasi new arrivals dapat around 11 a.m. 11 a.m. po September 24, 11 a.m. pwede na po kamong maglaog para makipag-inutan ka mga sapatos na gusto nindong kung anong digdi. First 10 customers magkakaigwa po ng sapatos PH t-shirt. May CR din po palang kita digdi, accessible po ni para sa gabos, unlike ang dati na medyo nakatago. And syempre aircon pa din po kita digdi. Yeah. Hindi ka mo malingaw, may mga medyas din kami digdi. Nasa mga glue, tapos yung digdi mga bags, tapos mga bola. Ang mga bola tapo palan may libre na po yan na pang pump, tapos laganan. Basta may libre na siyang pump pag binakal po ninyo. Mga shoe glue po, tapos shoe cleaner. May sarong set kita dyan ng shoe. Kaya ayan, inuulit ko po, imbitado po kamo sa September 24, 11 a.m. para mainot po kamo, makabakal ka mga sapatos na matitindi pa. Salamat po sa pagdalang. Kita-kits na naman kita digdi sa Sapatos PH 3.0. Legong Adidas. Magkano yan? Search nyo na lang. Salamat po sa pagdalan. Lugod, magirilingan kita liwat din. Feeling yung babae pababa, pababa ng pababa ng pababa. And she know the how to doggy malala.